Guys, this is my first vlog. Support niyo ako. No talking for 24 hours tayo. So, let's start. 24 hours. Start na daw kami. So, Isa pa. Kamali na naman ako. Jangan kayak hari ini. dahil hindi namin ngayon nagawa yung video. Yung Yung challenge challenge. namin. Ano na lang. I-end na namin End. dito. Kasi hindi talaga niya kaya. Uy, hindi guys. Kasi baka iipan na ako ng hangin. So, Guys, mausapan kami.
Dahil lagi tong pikon. Oy, minsan lang kasi ito nga rin ni Selos. Umiiyak pa. Oy, ito nga din, nagpa-prank pa sa amin na, umiiyak. Pero hindi talaga nagpo-prank. Kainis. Pero ito usapan na. Pag pag pinrank kita, kunwari napaiyak na kita. Pag sinabi kong prank lang Uy, to, ganun kaya yung sa mga YouTube, umiiyak din yung iba kaya kasi, nga, alam mo ba, ikaw kasi pikon ka eh. uy, hindi, si Shena, sa Shirley Mick, kung nanonood kayo doon, i-subscribe niyo sila, kung, anong tawag dito, si Shena, ginawa niya, ni Shirley, ni Ate Shirley, nabasag yung cellphone, kunwari ni Shena, basta yun. Umiyak si Shena kasi syempre nabasag yung phone niya. Pero protector lang yun basta yun. Umiyak siya. Basta pag pag na... Yan. Pag na-prank ko siya, dapat pag sinabi kong prank lang, di na siya dapat magagalit. Kasi minsan pag sinasabing prank lang to, joke lang naman yun. Umiiyak pa rin. Uy, siya naman din, pinaprank ko kaya siya. Minsan. Sige, basta yun na usapan. Uy, pati ako ipaprank din kita. Oo, pares tayo. Guys? Prank tayo. Magagalit lang ako, hindi ako iiyak. Magagalit. Walang magagalit. Magagalit lang daw. Uy, Walang guys, magagalit. okay lang naman umiyak. Basta, kasi yung sa iba Okay lang kasi, umiyak, wag lang magalit. parehas lang. Pwedeng umiyak, pwedeng magalit. Basta wag naman yung sobrang-sobrang iyak. Basta wag lang yun. Basta yan, usapan namin. Usapan namin. Promise tayo. Promise. Kaya ko to binidyo kasi para may proof ako sa kanya. Para may proof kami. Lagi ko tong paiyak. Magsusubong to kay mami niya. Bye-bye. Sasabihin ko na naman papauwiin ko sila. Pero hindi yung totoo kasi joke-joke lang. Kayong dalawa, kumain Yes. na kayo, magsabihin na kayo. Apo. Apo. Kain Kain na na kami. kami. Bye-bye.